Yan na, uh, magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta? Kumusta po kayo? Ayan, sa ating mga kabisnes at mga kapaping, mapagpalang araw mga kapatid Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan So bigyan po natin ngayon ng reaksyon itong uh, nalalapit na kasalan ni Lito and Vera Mapansin po natin kung atin pong matandaan itong mga previous vlog ni Kabusiness ay ginulat po tayo ano sa announcement na tila sabi ni Mr. Kabusiness ay kung okay at gusto ni Lito at Vera na makasal sila ay ipapakasal sila. ito nga pong darating na February 14. So a ah, February 18. So mga kaibigan, ngayon po ay February 14. Ibig sabihin, apat na araw na lang na talagang ikakasal na sila. Ano po? Pero sa kabila ng lahat, na tila may malaking problema ang kinahaharap itong silito at bera. Oo, may problema ang kinakaharap po mga idol itong silito at bera sa darating nilang kasalan. Uh, ito po ang ating tatalakayin ano po, sa araw nito at bibigyan natin ng reaksyon itong napakalaking problema ni Lito at Bera. Pero bago po tayo magpatuloy mga idol, hilingin ko sana sa inyo, pinutin ang subscribe button at bell button. Follow po natin ka business official, ka -business family, and of course, Papa Jeans. At siyempre ang iyong ibang lingkod para updated tayo sa susunod nating mga video. So ito nga po mga kaibigan, na uh, tila napapansin natin o napapansin natin na ito nang lalapit na kasalan ni Lito at Mera ay talagang may malaki pa pong problema. Pero bago po natin talakayin yung malaking problema niyan, Gaano nga ba kahalaga ang kasal sa isang tao? Ito po ang ay, isang aspito mga idol na sobrang napaka-importante. Sa nagsasama na mag-asawa, isa po sa napakahalagang aspito ang kasal. Una, ito po ang bukod ng pinapangarap ng isang babae na maibigay sa kanya ng isang lalaki. Sagrado po ang kasal sapagkat sabi pa nga, ito ang mag, uh, magbibigkis ng isang relasyon para hindi sila magkahiwalay. Ang isang mag-asawa o ang isang nagsasama na hindi na kasal ay pasintabi po mga kaibigan, karaniwan po ay parang hindi gaanong matibay. Ano? Bakit? Wala po talagang commitment sa isa't isa. Pero kapag nakakasal po, lalong tumitibay ang relasyon. Kung parang kahit anong pagdaanan kahit anong bagyo ang dumaan kahit anong unos po ay talagang uh, nanjan sila para humanap ng solusyon. Pangalawa, naniniwala tayo katulad ng sinabi ni Mr. Kabisnes na kapag ang isang tao ay o ang isang mag-asawa ay kasal. Parang uh, sama ang swerte di ba? Yung pagsasama nila ay parang may swerte. Parang walang malas kasi mapapansin niyo si Vera, parang roller coaster ang kanilang buhay. Up and down minsan nakita na tayong umaakit na dahil sa tulong ng kabisnes. Then all of a sudden, eh ito na naman. Bumaba na naman. Di ba? So, mabuti na lamang. At ito nga pong pinakahuling uh, pag, uh, paggalaw, ikahangat ng kanilang buhay, ay napansin sila ni Mr. Kabisnes kasi nangangalakal na po sila. Na mga masura na si Vera. At ito nga pong napansin ni Mr. Kabisnes ay dito na, nakita natin na parang nagkaroon sila ng panibagong buhay. Sa katunayan, nakikita naman natin na nung nasa ka-business house na sila ay talagang masiglang-masigla itong si Lito, masiglang-masigla itong si Vera. Pansin natin na talagang anjan na talaga yung kanilang parang security ba na, well, okay na kami dito. At siyempre, dahil kristyano si Mr. Kabisnes at si Mrs. Kabisnes, kung inyo pong natatandaan, isa po noon sa nasabi at nabanggit ni Mrs. Kabisnes na hindi siya pumapayag na may nagsasama sa loob ng Kabisnes House na hindi kasal. Isa yan sa, isa yan sa kanyang pamantayan, kumbaga, bilang kristyano. Kaya nga ho, eh ito, nagulantang sa isang pagtitipon itong si Lito, ito si Vera, dahil sa biglang announcement naman ni Mr. Kabisnes na kung gusto nilang magpakasal ay eto, ikakasal sila. February, 40, uh, February 18, mga idol, ang schedule lang kasal. February 14 na ngayon. Apat na araw na lang. Malaking katanungan ay matutuloy nga ba itong kasal? Mangyayari nga ba? Magkakaroon nga ba ng real realization? Well, ako hindi ko pinagdududahan ang kakayahan ni Mr. Kabusiness na magpakasal kasi yan naman ay programa talaga ng kabusiness. Ano Hindi ko pinagdududahan ang kakayahan ni Mr. Kabusiness. Kaya nga lang, tulad yun ang sinasabi natin, ang problema dito, nasa kay Lito at Vera. Malaking problema po ang kinakaharap ni dito at Vera dito sa usaping kasal. Although, andyan po ang willingness, andyan po yung kanilang gusto, andyan po yung kanilang desire na mag-asawa at mapakasal sila. Pero, hindi ko rin alam kung paano masusolusyonan itong problema ito. At dito, nag-isip ako, matutuloy ba ang kasal? Well, para po sa katunayan ng lahat at mabigyan natin ng uh, ng uh, Matulungan natin, ano, matulungan natin. Panoorin natin itong clippings ng video pagkat dito malalaman natin itong problema o malaking problema ni dito. Panoorin po natin. Damit. <coughs> <coughs> Damit daw. Oo. Oh, oh. Gising. Oh, pansin nyo. Parang nagulo yata, misis ka business eh. Damit daw. Pero pagdating sa singsing, -sing, tila na problema na. Dito, tila talagang kinabahan si Lito. Tuloy natin. Tuloy <laughs> natin. Ito po yung malaking problema ni Lito hanggang sa ngayon. Hindi ko lang alam kung paano masusolusyonan. Yung pong usapin ng singsing. -sing. Kasi saan nga ma isusuot ang sing -sing kay Lito? Ito na yung pinakamalaking problema mga idol. Isipin mo, unless na si Mr. Kabisnes, bracelet na po ang gawin para kay Lito, hindi na po sing, -say. Ano po? Talagang kahit si Lito, accepted dito. Ano? Hindi po siya binubuli natin, mga idol. Ha? Hindi po natin binubuli dito si Lito. Pero ito po ay malaking problema na kinakaharap ngayon ni Lito at ni Vera. O tuloy pa natin. Oh, ito na nawagan na. Oh, narinig, yan. Oh. narinig nyo yan. Narinig niyo yung sinabi. Narinig niyo po. Mga kabisnes, sabi ni Lito, tulungan nyo siyang mag-isip kung paano. Ay eh, sabi nga ho dito ni Mr. Kabisnes, eh, sige, para mamroblema yung ating viewers, hayaan natin sila ang mag-isip kung paano gagawin. Ito po mga idol, ang malaking problema ang kinakaharap ni Lito at Vera sa ngayon, kung paano gagawin yung problema sa singsing. -sing. Well mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin, ano po ang kagawin? Comment down below, suggest lang po tayo nang matulungan natin si Lito at Vera. Apat na araw na lang mga idol, apat na araw na lang. February 18 na. Bigyan natin ng solusyon, matulungan naman natin si Lito at Vera. Ako po mga kaibigan, si Taong Hila, sana po inaibigan ninyo itong kakaibang reaksyon natin kay Lito at Vera. Pero, sa kabilang punto, Lito at Vera, congratulations. Congratulations dahil kahit papano, ito ang magbibigyes sa inyo. Ito ang magsisilyo ng inyong relasyon na kahit ano ang mangyari. Sabi pa nga, sa hirap at ginhawa, kayo ay magsasama At this time, tatawagin kayong legal na mag-asawa Isang mga isang, uh, kumbaga, isang dokumento na pwedeng ipagmalaki ni Vera Sa kabilang dako, malaging karangalan din yan para kay Lito dahil sa kabila ng kanyang kalagayan may isang Vera na handang yumakap sa kanya at handang mahalin siya kahit si Lito ay nasa ganyang sitwasyon. Sa muli po, congratulations Lito Anbera. Hangad ko sana na maging masaya ang iyong pagsasama ngayong malapit na ang inyong kasal. Mga kaibigan, bago po tayo magwakas, bago po natin matapos ang reaksyon na ito, atin po sanang i-follow ka-business official, ka-business family, and of course, Papa Deans. At siyempre mga kaibigan, Ilang bingo po sa inyo ang ating mga kasamang mga co actors Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, si Manfler's Channel, Katangay, Katorak, uh, Kalingap, Torak, at Chemfree. Isama na po natin si Mom Almenda Mix Vlog. Sa inyo po lahat mga idol, taong gala, paalam pansamantala. So mga ka sa makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, business na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.